guys. Kaso umulan dito kaya Ganda ng halaman. hindi masyado nagpapakita si Mayan. Doon tayo sa mas pinaka ano pa, Ay, mga kamatis. mas malapit sa Mayan pupunta guys. May court pa doon. Ang ganda naman. Dito mainit na no. Mm-mm. Sabi ko may bahay pala dito sa Dito nga yun. Vulcan. Yung sa tinatawag kong ano, parang may planetarium dito ata. Ito nga yung ano, Mayan Rest House na napunta ko dati. Ito yung mga hall yan, no? Rosary. Ayun, no? Kitang-kita yung Hala, ano sa baba. nasa taas na tayo. Nasa tok-tok na kami guys. Dito kami sa Mayon Skyline. Wow. Park muna kami ng sasakyan guys. Ayun yung ulap po nasa baba oh. Ang sarap dyan, oh. Hmm? Ay, ayun, oh. Tara na. Dito na tayo. Yung cellphone mo ba yun? Mali yung parking ko. Ayun na guys oh. Kita nyo yan, ulap yan guys oh. Ang baba. Andun yung Mayon guys oh. Medyo maulap pa kaya hindi pa masyadong kita rito. Sana mamaya maulan yung ano, mabawasan yung ulap. Kitang kita yung ano rito, ang ganda ng view. Ano yan? 50 pesos with baon. Ang lamig dito no? Ay, wala tayong baon. Ang lamig. Ang ganda. Ay, natumba na. Hmm? Wow, presko presko. Ano ba doon? Nakaka-relax. Ano ba doon? Saan to? Doon tayo duman, di ba? Sa baba. Pang perang beses mo na yun, nakarapi di ba? Pang perang beses na? Mamaya picturean ko kayo ta. Para maganda yung ano, maganda yung kuha. Presko no? Hindi raw dito magbaon. Charis. Eh, pag gano'n pala mag-almoroto, lahat mga tao ito, labas. Papababain kasi ano to ano, andyan mismo yung mayon eh. Ganda ng overlooking niya. Parang nakakalala. Kala ko pumunta tayo dun si Dada. Yun na yung bukos tayo, yun na yung ano. Mayon. Yan na yung Sarap ng simoy ng hangin. Preskong presko. Relax.
Bye. Bye. Meron din sa baba, ayun oh. Pero mas maganda rito dahil mataas yung ano. Mas mataas yung view. Ang klase, wala na maganda ra ng tali tadi. Wala talaga. Ang katong bigyan ko na.